power. Hindi impact dapat tagababaan ka mo, tagababaan. Impact, ha? Lo. Sila may nag-donate sa ako sa estudyante ko. Ka-birthday ko yan. 1981. October 12. Tama! Buhay ako, October 12, 1979. 2 years old ako sana. Kamusta nyo? Buhay na ako. Itong Medina pa yan. Bro! Again, last one. Third, girls. Ready? Toyo. Blue. Go! Girls, prepare. Ambol lang doon. Ha!